Hello guys, kumusta po? So ngayon po ay magmumukbang tayo ulit, kakain tayo ulit. Pupunta tayo sa Boncho, no? Yun ang napili kong kakainin ngayon. Prito na naman, no? Hindi ko alam kung mukbang ba to or magpapakamatay tayo sa mga pagkain na yan. So ayun po, no? So bumibiyahe lang po tayo para karating tayo sa ating paroroonan. What? Pasensyahan nyo na po at medyo hindi maganda ang audio ko. At hindi ako nakatingin sa inyo dahil pag tumingin ako sa inyo, eh mababangga tayo. So wait lang po. Mamaya may hawak-hawak na akong poncho. Just then. Hello guys, ito na po ang ating poncho, 'di ba? Pang-apat siya. Oh, 'di ba? Apat 'yung drinks pero ako lang ang kakain. Napakalungkot po. Pero gagawin natin masaya to. Kahit ako lang ang mag-isang kakain. Eto. So, mamaya, tignan natin kung ano yung laman nito. So guys, ito na yung seafood platter na in-order ko. Yan. Yan siya. Ilapit natin para mas mukhang masarap. Meron tayo ditong squid. May shrimp tayo, saka fish, no? So, ang presyo po nito ay 750 pesos. May kasama ng apat na drinks. May japchae. Ewan ko kung tama yung bigkas ko, japchae. Apat na rice. French fries. Diba? So, yan. Una pang inaantay natin, tikman na natin itong mga pritong to. Dapat ang i-order ko, guys, ay chicken. Pero, alam ko nagsawa na kayo sa mga chicken mukbang ko. Katulad ng mga McDo, Jollibee. Basta, diba? Ang dami ko na. So, maiba naman, 'di ba? Yung ano naman, mga seafood naman para healthy, no? Mukhang healthy kunyari pero prito pa rin. Ito yung squid. Pop. Meron tayo ditong manghang na sauce. Ito naman tayo sa shrimp. Favorite ko 'to, parang ano 'to, tempura, no? Ayun, no? Hindi makita sa sobrang liwanag, guys, no? Na-order ko lagi sa Bonchon, syempre yung chicken at itong shrimp na to. Squid na, ma'am. Nalig niyo ba yung crispiness? Sarap talaga. Alam nyo naman, ang Korea, hindi lang Korean drama, no? Ang nahatid nila dito sa Pilipinas, nandyan na rin yung mga Korean food, yung mga at tulad dito, yung mga chicken ng Bonchon, yung mga iyo-ihaw, di ba? Speaking of Korean drama, shoutout ulit sa aking nanay na napaka-addict sa Korean drama. Naniniwala ba kayo, guys? Pati yung mga pagpasok sa militar, alam ng nanay ko, pati pagpasok at paglabas ng militar, alam niya kung kailan, no? Napakalupit, no? Kinain na talaga ng Korean drama. Kaya kung ang alam ko lang naman sa Korean ay ito, di ba? Neka ko chajanege. Neka nol arabulge. So, ito naman tayo, guys. Meron tayo ditong to fish naman to. Fish. Puro prito, di ba? Mainit. Pero masarap. Natikman na natin itong tatlong to, yung shrimp, fish, saka squid. Isang squid pa. Mapunta naman tayo sa japchae. Di ko alam kung tama yung pagkabigas ko ng japchae. Ito po yung japchae. Ito siya. Natikman ko na rin to dati, manamis na miss to. Kung ang pansit natin ay maalat-alat, ito naman, manamis na miss itong japchae ng Korea. Ano, kainin natin, no?
Ay, namnam siya. Parang natutunaw sa bibig mo. Nainit. So ito, kainin na natin. Anuhin pa natin to. Kamusta naman kayo guys? So pang ilan na mukbang na natin to? Pang limang mukbang na natin to. Hindi natin kitigilan ng mukbang, ang pagka high blood. Pang ilang kain ko na to? At pang ilang explain ko na to kung ano ba ang mukbang? Napapagod na po ako minsan. May mga friend po ako, mini-message ako sa Facebook, tinatanong, ano ba yung mukbang? Ano yung pinagagawa mo? So, yung mukbang po, uulitin ko, ilang beses ko bang uulitin, yun po yung kumakain ka sa harap ng audience. So, marami pong gumagawa nito sa YouTube, sa Korea, sa Japan. Napakarami pong gumagawa nito sa YouTube. Mga libo na ang gumagawa nito. At isa ako dun sa gaya-gaya na nagsimula po ako magmukbang last year. So, ito, tinuloy-tuloy ko ulit. Naisip ko na lahat ng tao ay gusto ay pagkain, syempre. Susunod naman natin ay meron tayo ditong fries, no? Medyo kakaiba yung fries nila. Hindi tulad nung iba na parang plain. Ito parang may flavor talaga. No, parang mga twister fries ng McDo. Parang ganun. Ang style naman yan. So guys, alam ko medyo naiinip na tayo na wala na tayong mapag-usapan. Magjo-joke na lang ako para matawa ka naman. So, tatlong joke ko. Ano ang tawag sa hindi ko pa mabigkas. Ano ang tawag sa paboritong inumin ng beer? O sige, anong tawag sa paboritong inumin ng beer? Hindi mo alam? Eh di, root beer. Ang kumidlat na. Ano naman ang tawag? Walang katapos ng beer to. Ano naman ang tawag sa magbabarkadang beer? Ano? Hindi mo alam magbabarkadang beer? Ang tawag po ay berkada. Parang corny, no? Tulas na. Ano naman ang tawag sa beer sa lugar na puro beer? Di ba kanina may root beer, merong berkada. Ano naman ang tawag sa lugar na puro beer? Ano? Isip ka naman. Di mo alam? Eh di, barangay. Paano masabi? Tinatanong ko nga eh. So yun, medyo nahiya po ako sa joke ko. Tapusin na natin tong video na to. Sa inyo pa ba guys, gusto ako kumain, no? May nagre-request sa akin sa Mang Inasal. Soon po gagawin ko yung Mang Inasal, pero dapat may kasama ako. Mahirap mag-video mag-isa, sa totoo lang. Alam niyo naman yun. Ito, fish naman. Paubos na rin siya guys, no? Akala nyo, mahina ako kumain, ha? Yung fish, oh. Yung shrimp, dalawa na lang. Shrimp.
So guys, paano po? Tayo ay busog na, pero medyo may natira pa. Pero magpapaalam na po ako dahil baka mahaba na tong video na to. At syempre may iba pa kayong gagawin. Marami pong salamat sa panonood sa akin. At hanggang sa muli guys, samahan niyo pa ako na tikma ng maraming mga pagkain. At magmukbang tayo, magkwentuhan tayo. Salamat ulit sa panonood. At ang sabi nga ni Casey Neistat, kung ikaw ay nag-iisip masyado, lagi mong tandaan na right time is now, no? Ngayon, hindi bukas, hindi sa makalawa, hindi sa susunod na linggo, ngayon. So guys, hanggang sa muli, paalam, bye-bye!